At dahil lagi na lang brownout sa aming lugar, ayan ang bossing ko, nag-hoard na ng mga solar, mga solar lights. Ayan, kasi lagi na lang daw madilim. Ayan, kaya ang hirap no kasi kapag lagi na lang nangangapa sa dilim. Iba ang nakakapa, palaka. Ayan, o diba? May liwanag na siguro kaming matatanaw. Lagi na lang po kasi dito sa aming lugar nagba-brown out. Konting hangin-hangin, brown out. Oh, ayan. Magkakaaninawa na. Nakikita na ang kakapain. Ayan guys, o diba? Talaga naman, pag nakaranas ka talaga ng hirap sa dilim. Ilang araw kaming brown out nung nagbagyo. 4 na araw kaming walang kuryente. So, wala po talaga. Yan o, maganda po yan. Meron. Ayan, ang ganda niya kasi pwede siyang mag-charge ng cellphone. O, diba? Solar, may solar siya. Solar panel. Ganda po nito. Get na rin kayo guys kasi talaga naman po dito sa atin sa Pilipinas ay lagi na lang nag-brown out. Kaya nag-hoard na talaga siya. Dinamihan na niya. Dinamihan na niya talaga kanyang ano yan, solar. Bawat sulok ata ng bahay ilalagyan niya. Naku naman, pag padre di pamilya ka nga naman, lahat gagawin mo para guminhawa lang ang iyong asawa at mga anak. Ako, salut you bossing. Ayan. Thank you very much. Ayan. Follow and share, guys. Thank you for watching. Ayan ang solar panel. Ano yung nasa pagkakas nila? Pwede naman natin isa lang gamitin sa dalawang. Ganda sa taas. Ganda sa taas naman lang. Liwanag yan, kala mo lang yun madilim.